Mga kabisaya, managkot kami sa kwan sa sinuyak. Unan kay napay trabaho akong kauban. Nagkot yung mga kabisaya. Ito kami tiri yung mga kabisaya. Oh. So, may napay mga tao. Hindi ko dyan ba? Wilin, naman ka lang. Jogging pants. Uubog ka. May magdita. Kuan. Hal. Ako ba na ang sabihan? Sinamuyag. Ganyan. Nagkuhan ako, video na, tabawad lang na dito. Puro mga vlogger ko. Ay, na. Kanang ako ra ba? No, so makakuhan nga, kuhan na ni. Ikaw di ay. Ala, atay sa kan. Nakaw ko sa tungag. Pasakan. Patay. Magkuna ko na guys, kaya lang ngayon, kaya yung mga kauban. Mga Bisaya, tanganan. Namis kahumayan gagi ka, mga kabisaya. Kay laktod. Sapa ng gagi oh. Dire sa mga nagkot sa akong Paris, silang lugar. Ako nang papasahong siya tatay na naka-orange. Kumayan nga lagi magpisaya. Commentary yung mga kabisaya. Wait, tama dulu mga kabisaya. Mga kabisaya oh. Tukoy. Bisaya. Kaduol na ta. Wala pa man si Ading. Wala pa gani. Mga Bisaya, iwas daw ang video. Mga Bisaya, wala may kuha na rin, biko. Kuha naman. Ha? Kuha ng biko.
Uyab. Ulahin ako sa Biko. Kas pangalit na kang biko. Kami na kuan. May hinulula. Hindi mo ina. Hindi ako dako ka lagi kag Manila. Wala ko tumula. Dito ko Biko mga kabisaya. Huwag na pabay Biko ang misteryo. Huwag may Biko mga kabisaya. Naunahan naman ta. Nahapnan mo dagod. Kuhay Biko mga kabisaya. Ngita kong Biko. Kuhay Biko mga kabisaya dire oh. Ngita kong Biko. Ay huwag na igihalad. Wa man niya mo. Kaya na, malakot na to. Okay guys, lolo ni sa Paris dahil mga kabisaya. Dito rin. Dali diha kay. Nangita po Biko. Si kita man si Alde. Kalau ada buwan na kang Alde. Oh, kaya ako mo na ko man ko. Pero ang anak niya siya guys, napo pa kuman ko. Lawot ng Biko mga kabisaya. Hanta. Siduri nga. Yan mo nang bun. Inabuhi. Ano no? Sakto ba na? Sakto mo no? Lagi. Video ba video? Ako malipay kung mga Kaya po, patay sir. rapot. Dala. Init na din bigyan na sa'yo may kurikulan. Yung, huwag matagay na yung. Video ini galing. Apa video lang? Wala, wa mo dagot-dagot. Alag na oh. Palong ba? Kung sa makati ako agaw nga mamang gwapa na. Gwapa man naman tayo nung mamang papa. Ito man si Facebook. Oh, yung sa kanito. Ako nagkaroon siya. Karak-karak. Mutan ang kabila yung ganak. Malagot to. Ay, Diyos ko po ni. Ha? Nita ko ni mo, mahimot kayo ko sa mga kauban kayo. Mula ako magtanong, mahandlok sila. Ako yung mag-interpreter dito. Ako si Inyok si Mare na like, ma'am, correct. Ay.
Ako sa giyawangan din sa katawa sa bare kasabot siya. Dili. Wala pa ako. Ano si Paan yung sakit? Kini mo ilas ang luputan. Naran na ni mo kung di gini mo. Ano? Ipaubos na ninyo. Kanin tao mga kabisaya. Bagyot! Ana! Nang sama na mo mahuman. Namay ko ba natin ka na magpabayran ng pagkakataon sa pagkakataon ako kayo. Hala? Di ko ganun ano kanang mga una na ba? Ang daw ni mo na na among trabaho ng mga na. Wala mahuman yung siniha. Ala, napangag na lagi ni. Oh. Di ko alam na ito ko yun nga di ko saylo. Pang ano daw iya ha? Sikat ba? Berlin.